Hello guys, again, this is your friend Noel Bulao. Welcome to my YouTube channel. Sa video ito, yan box lang natin ng ating gagamitin paano mag-bend ng tubo para ma-share ko sa inyo kung paano gamitin ng actual. Itong tools na ito ay gamit sa pag-bend ng tubo o conduit. Ito ay EMT Bender 3/4. In-order ko lang sa Shopee at tinintay ko ng 4 na araw. Talagang 2,100. May gamit na tayo sa pag-bend ng tubo. Aksan na natin guys para makita nyo na at ma-share ko na rin sa inyo kung paano gamitin sa susunod nating video. Maganda naman ang pagkarap. Malagay ko walang problema. Para ma-share ko sa inyo kung paano gamitin based on my experience. So guys, naka plastic wrap. Bubble wrap. At naka-box. Ito na ang ating bender. Susunod, discuss ko naman sa inyo kung ano yung gamit, kung ano yung part ng bender na to. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like my video.